Pag-usapan naman natin ang COVID-19 situation sa bansa ayon sa UP OCTA Research Team na binubuo ng mga eksperto from the academe with interdisciplinary backgrounds. Ngayong umaga makakausap natin mula rito si Dr. Butch Ong. Magandang umaga po, Dr. Ong. Good morning, Yusek Rocky. Good morning, Aljo. At maraming salamat sa pag-imbita sa akin ngayong umaga. Opo. Sumang-ayon kayo sa request ng Malacanang na wag munang isa-publiko ang quarantine recommendations. Gaano ba kalaga itong desisyon na ito sa maayos na pagkontrol ng COVID-19 situation po sa bansa? Dr. Ong. Yung information na galing sa mga citizen scientists are also important in providing critical data para sa ating mamamayan at sa ating gobyerno. No? So, yung information can be, which OCTA provides, no? Can be a very, very good tool for disseminating what is happening now, no? Pero sa ngayon, actually, maganda ang balita, no? Ang sa aming pagsusuri, no, yung NCR natin na ay bumababa na. Our downtrend is actually still decreasing, no? It's still going down. And in fact, some of the LGUs in Metro Manila and NCR, no, have reported a decrease in new cases in the last 2 weeks. Ito po ay magandang balita para sa paghanda natin sa pag-open ng ilang sectors ng society, especially the transportation sector and sectors in industry. No? So, meron tayong nakikita lang ng mga maliliit na pockets ng mga maliliit na surges sa ilang bahagi ng bansa. Pero in general, the Philippines has been having a downtrend in the R value, the reproduction number. We are now, the Philippines has now has an R value of 0.88 or 0.8 to 0.9, between 0.8 to 0.9. This is very good kasi pababa na talaga. The COVID situation is already in control in the communities. No? In NCR is even better. Our reproduction number is about 0.77, 0.78. No? So, ang kagandahan nito ay na-sustain natin ang trends even after the 2-week timeout na hiningi ng mga healthcare workers. I think ang bandang Augusto. So, everything points to a good projection, no, in the next coming month, which is November, na sana pag natuloy natin ang downtrend na ito, no, ang ating positivity rate will even go down to 5%, which is the WHO recommended positivity rate. Paano po nyo pinapahatid sa Interagency Task Force, Dr. Ong, sa pamahalaan, mga findings and recommendations tungkol sa quarantine levels? Paano kayo magkikipagtulungan sa kanila ngayon? Especially sa LGUs natin, no? Ang LGUs naman natin, open naman yung aming data para sa mga LGUs na nangangailangan ng data, especially in pag-contact tracing, sa increasing of swabs, no? And yung pag-locate ng mga areas kung saan may hotspots tayo, no? So our data naman is freely given to the public. Yun lang ang aming tulong para sa ating mamamayan, no? To provide an analytic or analysis of the data given to us by the Department of Health. Opo. Ayon po sa NTF, hindi po tayo tapos sa first wave ng COVID-19 infection. Ano bang ibig sabihin po nito, Dr. Ong? Gaano po kalaki ang chance na magkaroon pa ng second and third wave? Tayo ay nasa first wave lamang kasi hindi pa talaga tayo nagkaroon ng zero COVID sa bansa, no? Unlike yung ibang bansa na nagkaroon na ng zero COVID status, no? At yung first wave nila ay natapos na at nagkaroon uli ng surge. That's a second wave. Handa naman sa nangyayari ngayon ay nakikita natin yung experiences sa ibang bansa at tayo ay natututo sa experiences ng ibang bansa. So hopefully, no, with our cooperation, lahat tayo, no, sa minimum health standards, no, sa pag-follow ng mga distancing, sa paghugas ng kamay at disinfection, no, we might not experience a second wave
kapag nag-zero tayo sa COVID, we must still adhere to the minimal health standards kahit na zero na tayo, no, para ma-prevent natin ang second wave. So that's true. Sa ngayon, nasa first wave tayo. Opo. Base po sa inyong pag-aaral, gaano po kaepektibo ang localized lockdown sa pagkontrol ng COVID-19? Nakita natin ito sa Cebu, no, nung nagkaroon sila ng surge, I think at early around July to August, no. At nagkaroon sila ng lockdown for about a month, no, at talagang bumaba ang kanilang numbers. And we also saw this again sa ating 2-week time out na hiningi ng healthcare workers natin, at nakita natin na bumaba talaga ang numbers, no, when we had this kind of increased restrictions sa mga communities. Pero ang mensahe talaga is this, no, bumababa na talaga ang ating numbers ngayon, no, at dahan-dahan na nagbubukas ang industriya, no, and localized restrictions at hindi na yung buong bansa, no. So ang message really now is if we adhere to these standards, baka hindi na kailangan mag-localized lockdowns, no? At talagang bumaba na ang number pati sa mga probinsya. Opo, gumaganda na po ang bilang, bumababa po ang hawaan. So paano po kung gagawin natin para ma-sustain ang ganitong klaseng sitwasyon? Alright, to sustain our downtrend, I think yun ang tanong natin, no? Paano natin ma-sustain ang downtrend, no? Isipin na natin ang bagong normal na pinagsasabi na nung when we started, no, we say new normal, washing of hands, physical distancing kapag in crowded areas, no, wearing of mask lalo na sa times na may flu season, no, may season ng chickenpox and measles. All these new normal na pinag-usapan natin should also be part of our culture, a part of our habit na. Much like yung habits sa ibang bansa, no, gaya ng sa South Korea and in Japan, no, pag lumalabas sila, nakasuot sila ng mask even though wala namang epidemya or outbreak, no. So our new normal is actually what should be cleanliness, hygiene, sanitation, no. So when we do all this, no, mape-prevent natin even if there is a new outbreak of SARS in the next few outbreak niyan sa Pilipinas. Dr. Ong, bigyan daan natin yung mga ipinadalang mga katanungan ng mga kasama natin sa media. Mula kay Evelyn Quiros ng Filipino Mirror. Ang kanya pong tanong, Dr. Ong, do you have any comment on Secretary Harry Roque's statement that the OCTA Research Group should course their recommendations to the IATF in private and not in public? Okay, ang ating naman talagang pakay ay matulungan talaga na ma-control ang COVID. Iisa lang po ang ating kalaban, and this is the SARS-CoV-2 virus, no. And the OCTA Research Team has been providing the public and also government and all stakeholders with necessary information regarding our COVID situation, not only in NCR, not only in the whole country, but in certain areas, certain LGUs and certain barangays, no. And this data is actually being used by certain sectors of society for decision making. For example, some private companies like hotel chains can use OCTA's data para to implement better control sa kanilang workplaces, no. So we will still commit to helping in this fight against COVID, and we will still continue our analytics sa information sa ating publiko. Patuloy po ang pagganap ng paraan ng pamahalaan para buhayin muli ang ating ekonomiya, Dr. Ong, sa gitna pa rin ng pandemya. Kaya may balak na i-expand pa yung tinatawag na economic activities tulad sa turismo. Meron ba kayong mga suggestions upang masiguro na hindi ito magre-resulta ng negatibo sa ating pong laban kontra COVID-19?
Kapag magbubukas tayo ng certain sectors in society, the hospitality industry like the hotels and the resorts, the transportation sector, bawat isa sa kanila talaga bawat isa sa mga sectors ay may sariling mga nuances pagdating sa transmission of the disease, pagdating sa the way the virus goes around in the room. For example, sa isang kwarto sa BPO, for example, puro aircon sila, wala silang bintana, dapat pag-aralan pa rin natin kapag magbubukas tayo ng industriya, pag-aralan natin kung ano yung mga nuances or patterns ng virus sa loob ng industriya na yon. We are going to be effective in opening industry if we have enough study, not only evidence, pero kailangan talaga may experts din na magbigay ng input regarding these certain industries, especially now in the transportation sector, dahil slowly nagbubukas na. Another cause for Okay, nagkakaproblema na. Dr. Ong, are you there? Yes. Opo, mensahe na lang po sa publiko, Dr. Ong. Okay, my final message that maganda na yung ating downtrend ngayon at sana ay masustain natin ang downtrend until the end of the year, And once we are already COVID-free, hopefully soon ay sana ma-maintain natin ang ating health standards, Cleanliness, hygiene, they're all important in controlling whatever outbreak there is. So hopefully maganda yung ating end of the year. So maraming salamat pag-imbita sa akin at sana nakatulong po tayo. Maraming salamat, Dr. Butch Ong mula sa UP OCTA Research Team.